Mga kabady, ito po pala yung pipinturahan kong pintuan. Pero kailangan ko munang pahiran ng pulitap. Yung dugtungan po kasi ng plywood ay nagbitak mula taas hanggang baba. Ordinary lang po kasi yung binili kong pulitap nung una mga kabady. Kaya po bumuli ulit ako ng bago. Yun nga lang po mga kabady ay medyo may kamahalan. Pero sulit naman po mga kabady, napakatibay. Tara mga kabady, samahan niyo po ako hanggang matapos po natin pinturahan. Ayan po mga kabady, nililiha ko na po gamit ko ang sanding paper number 120 para po makinis bago ko po pahiran ng enamel para po maganda pong tingnan.
Ayan po mga kabady, napakalinis na po at napakakintab. Kasing kintab po ng aking noo. Ito na pala mga kabady, papahiran na po natin ng enamel. Bali, 2 patong lang po ito mga kabady. Alam ko.
Ito na po pala mga kabady yung resulta na ginawa natin na pagpipintura sa ating pintuan mga kabady. So yun lang po mga kabady, maraming salamat po sa inyong lahat.